pamangkin natin dyan. And it's me again vlogging. I'm back, your Uncle Clevy. Nandito po tayo Food Forest Recreational Park dito sa Umingan, Pangasinan. Yan po yung pinanggalingan ko pag nakikita nyo. Doon sa pinakababa. Yun yung pinanggalingan natin. So, may pampaswerte dito. May gagawin pa tayo. Pupunta pa tayo doon. Another akyatan, babaan. You know. Okay. Mamaya uli. Yan po. Mag-slide na po si Above Normal. Okay. 1, 3 3, 2 Alright. So nag-enjoy po tayo dito, no? Hindi mo na kailangan ito And Fred Mars Yanesas in the house. And Banong TV. Kelvin J. Gubatan. At Above Normal, Patrick, kung sakali. Makikita nyo po yung view ng Umingan. Dito sa may parte na paakyat dito sa Food Forest Recreational Park. So aakyat pa tayo, more steps. Papunta dun sa may mga lilim. Para at least mas enjoy natin to. Medyo yun lang, sabi ko nga sa inyo, paghandaan nyo dahil hihingaling kayo mga pamangkin natin dyan, no? Alright. Malapit na tayo. So mamaya aakitin pa natin yun, no? Makikita nyo yun. Doon aakyat pa tayo sa bandang taas. So ito po yung pwesto kung saan tayo dito nakaupo. Mayroon po nakalagay dyan na I love my wife. And soon I will love my wife. May mga kasama po tayo dito na mga turista rin. At syempre, ate, nag-enjoy ba kayo? Sige ate. Opo. Opo. So, matagal na rin po ba alam nyo na mayroon po itong Food Forest na recreational park? Tagal na po, pero ngayon lang po kami napasil dito. O taga saan po kayo? Buted po. Saan po yung Buted? Bayan nito po. Sa Umingan rin po. Talugtog Ay, po. talugtog sa, Nueva Ecija po. Okay po. Yan. So, taga Nueva Ecija pa po sila, mga pamangkin natin dyan. Sasabayin natin po si Mother yon. Nauna na sa amin, oh. Ang ang lakas pong umakyat ni Mother, oh. Akit na tayo. Oh, pinartidahan pa tayo ni Mother, oh. Umakyat si Mother. Yan. Hinihingal na po tayo mga pamangkin natin. Ito po yung akyatan. Papunta na naman sa tuktok. Okay. Yan, kitang-kita nyo po. Inakyat natin. Nag-skip po tayo ng every one step para mas mabilis tayo makarating. Pero mas nakakapagod yung lakaran na ganito. At hinihingal na ako. At makikita nyo, malapit na. Yan, malapit na ako makarating. Dito sa likod ko. Yan, sila papasok. Saba, konti na lang. Okay, dito ako sa tuktok, sa peak. Yan lang. May belo lang ako, tapos hingal na oh. Mother, kumusta po yung lakaran natin? Ay, okay naman. Yan si Mother. Saan ka nang galing, Mother? Talugtog. Talugtog, Nueva Ecija na naman. At nakakapagod pero si Mother, tignan nyo, kinaya niya. Samantalang hinihingal na ako mga pamangkin natin dyan. Pero okay lang po, sulit naman po yung pagdating nyo dito sa taas ng yan, kikita nyo yung view. Maganda ng view. At kahit na hinihingal kayo, sulit na sulit po.
Yan. Oho. Sulit. At yan, nakikita nyo lahat yan ng lupain na yan. Napakalaki. Hindi sa pagmamayabang po, hindi po akin yan. Ito po yung sasakyan namin. Sila po yung may-ari. At yan, sasakyan na po kami. Aandar na. Alright. Sakyan ako ha. I'm here. Alright. So yan po yung pinanggalingan natin. Forest Park. Eto na ang rides. Let's go! Showtime! Bababa ako. Buti na sure. Ano? Sige po, thank you po. Alright. Yeah! Kambal eh. Oh, kasalukuyan po, nakasakay kami sa tractor. Ayan, nakikita nyo, tractor. Tatanggal na yun. Tractor! Ang service. Ang tractor, walang sinabi. Ang raptor. Alright. So mga pamangkin, no? Anong masasabi ng mga taga Novo Ecijano? What's up, mga pamangkin? Maraming salamat po. Thank you po.